Yo, what's up guys? Good morning. Welcome back again to my channel. For today's video or for today's vlog, so mukbang tag rambutan. Tara, let's go! Lami ni Parisa ginamos na. Yup. Oh, yap. Mukbang ka nga. Ay, mukbang. Litas. Ay, tulog. Yo, what's up? Okay, kadaghan ng sulog. Chicken 14. Kamu tayo makita. Try makita. Number 3. Mukbang rambutan. May health status. Please check your own Hanag sulog. Oh, bangga kayo. Ito yung manggahak. Review ka? Kaya kaning ikuan. Kaning i-submit sa TRC. Next. Hanag sulog. Oh, no. Amoy ikuan. Amoy rosas. Pagkanligo. Ako mo pagligo. Kaya mag-jog. Huwag magparehas. May asdong, may tamis. Dito lang pa jud ma. Hello, murmur ba? Dahan. Lugar pa yung patient ng tao. Normal. Ilang kilo? Sa part? Hindi ko no. Ay, akong bilang mo. 60.
No, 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 no. Hindi mo kayo naman sa kaon ba? Alam, may ginamos din sa akin. Halo, sir? Sarap. No, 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 no. No, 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 no. Dami ni Kaon Grinder. No, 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 no. Ang gamil. Kasi, High-tech naman kayo ron, no? Hindi nakakinanglag mo ito opisina. Na mga papers, email na lang yun. sakit ng Follow upper. Sa unang panahon, Xerox. Sapi kayong mga mag-Xerox, ipa-Xerox pa original. Karon lang. Panip, pumatuod nga wala ko nang pamati. Sa basa na lang ko kay board na kayo ko. Search na to akong rating application number 13319. Okay. Mama up. Dili ka ba 50? 40 ba lang ba? Habis
dinukit maning kahat. Oh, gas. Ya day na. Dinukit ko. Wala day na bunga na. Kana ako. Grabe kung mata na. Gamas tungod. Dadas tungod ko bantayan. May gani ko bantay sa kabog. Nakadi. Na may ubang kabog nga makit-kit. Tay mo ulan nung hapon. Ako lang ang saging.